the bass kick. Let the bass kick. Alright, naimbag. Ayan, magandang araw sa atin ng Sunday. Today is July the 12th, 2020. Welcome to our show, Ikkis, the CANDON Global Express. I'm your host once again, mga ka-Ikkis. Ninyo gadinggan, manipo diti Barangay Talugtog, probinsya iti Ilocos Sur. Ayan, CANDON City ko na CANDON City, Ilocos Sur. Ayan, medyo naladaw, medyo nasapa iti pa nagprograma tayo tatangal daw kasi nakasanayan tayo iti express after lunch. Aging agmalamalam dahi tayo no rabi. Ayan, so time check tayo, it's 11:13 in the morning. Kaya alakman natin nga gundawang nga kablaawan dagiti amin nga supporters, followers, and fans iti Ikkis ti CANDON Global Express and Ikkis ti CANDON Global Community. So kablaawak pa dagiti nasisingpon dagiti naanos nga administrators and moderators around the globe. Nawa nagtiangusan. Okay. So tatanga bigat ket special manen. Every day is special. Dito Ikkis ti CANDON Global ta nagado dagiti bisitas, dagiti guest performers sa manipod iti sa baling nga ili. Ayan. So tatanga oras, tatanga programa tayo, makadwa tayo, makajamming tayo ni Gerald Batin. Ayan, ang ating in-house this newly discovered talent ng Ikkis ti CANDON. Ayan, si Gerald Batin from Santiago Ilocos Sur. Ayan, kumusta naman Gerald? Good morning, sir. Ayos naman, sir. Ayos naman. Kumusta ang negosyo natin? Medyo okay naman, sir. Sa ngayon, sir. May mga nag-o-order pa rin, sir. Nag-order. Ino-online mo din ba yan? Minsan, sir. Ino-online ko. Okay. That's good. Ayan. So, wishing you all the best sa iyong negosyo at sa iyong career, Gerald. At syempre, kasama natin ang iyong kaanakan. Makakasama natin ngayong oras na ito si Chester Bryan Dulay ng Kaburao, Santiago Ilocos Sur. Hello, Chester. How are you?
Okay lang po. Ayan, medyo natitest ka yata. medyo. First time ba lumabas sa TV? Sa National TV? National TV. Ayan. Si Chester, ilang taon na si Chester? 18 po. 18, ayan. So, pwede na po siyang lumabas with my consent. Ayan, may mga exemptions naman tayo kapag ganyan, di ba? So, si Bryan, ano yung mga skills and talents mo, Bryan? Chester pala. Chester, Bryan. Dalawa kasi pala mo, so Chester na lang. Singing po. Singing. Opo, yun po yung hobby ko eh. Singing. And of course, nag-play ka rin ng instruments, di ba? So, gitara din. Gitara po. Oo. Gaano ka na katagal nag-play ng gitara? Matagal na rin po simula po nung grade 6 ako. Tinuruan po ako ng lolo ko sa Manila. Oo. Kasi meron ka pang isang pinsan eh. Isang kamag-anak din ni tawag neto ni Gerald, si Allen. Siya rin po siya nagturo sa akin yun. So parang it seems that you guys ay may lahing mga singer and mga nagpi-play ng mga gitara, no? Even si Gerald nagpi-play din ng gitara, no? Ay hindi. So kumakanta ka lang talaga. Sumasayaw din. Nagti-TikTok ganon. Okay, so ayun nga, napaka-special ngayong araw na ito dahil makakasama namin kayo. Makakajam ninyo Ikkis ang dalawang shining stars mula sa bayan ng Santiago Ilocos Sur. So take this opportunity na batiin yung mga fans, yung mga relatives and friends na nanonood ngayon. Go ahead. Hello, good morning po sa lahat po ng nakasubaybay sa Ikkis ti CANDON. Agyaman kami apo ti patuloy nga suportayo ti Ikkis. Kastabit nga agyaman kami apo ti suportayo kanya migin ni Chester kat sabay ko maapot agnanayon ang kay nga maumuuma apo da kami mangted kami ti ragragsak kanyayo ang kami nga maumuuma nga mangted ti ragsak kanyayo nga agbuya agyaman kami apo. Ayan, si Chester. Salamat po sa mga sumusuporta din sa Ikkis. At sa mga sumusuporta po sa amin ng tito ko. Salamat po. Yan, so medyo tipid pa magsalita si Chester. Sapay lang ko mata may buray mo damdamay ito nagkanta ka. I understand it's your first time here at ITC Studio. So hopefully on your next or for your next performance with your tito, maging okay na. Yan. Ipapabalay mo latan. This is our home. Kadag iti local talents, iti intero nga Ilocos Sur. Ayan. So, ayan, nakahanda yung mga kakantahin ninyo o exit muna itong si Chester and then you'll be back after 2 songs ng tito mo. Ayan. Let the bass kick. Alright, so kay Ikkis, ihanda na ang inyong mga mata, ang inyong mga tenga. Dahil magpe-perform live, makikijam sa ating ngayong oras na ito si Gerald, Batin, Shining Star mula sa Santiago, Ilocos Sur. Let the bass kick. Na ako'y mahal mo rin at sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing
ika'y lumalayo. Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam? Tayo'y nagsumpa na ako'y sa iyo at ika'y akin lamang. Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot mga ko'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa iyo at ika'y akin lamang. Umasa kang maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot mga ko'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa iyo at ika'y akin lamang. Denggem ubiyag ko, denggem ti ibagat, ay ayateng ka, kasta kamet kanyak. Denggem to'y yasog, iliw to'y pusok, nabayag lahi din, hadita naging niliw.
Denggem to'y putong, putok to'y puso. Aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay. Tapnon maepepan, iliw kensen na ay. Ililiwek ni karinyuni, ayat ni damdamu. Pinairot nga arakok, abuyugan tiyas sa sug. Ililiwek ni agit na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap apros apapiras tibuk bukod. Ililiwek ni areng-eng, mangtitileng tila payag. Umay kan o biyag ko, mailiwak ko na'y kengka. Denggem ubiyag ko, kasta kamet kanyak. Ay ayateng ka, kasta kamet kanyak. Denggem to'y yasog, iliw to'y pusok. Nabayag laidin, hadita naginiliw. Denggem to'y putok, putok to'y pusok. Aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay. Tapnon maepepan, iliw kensen na ay. Ililiwek ni karinyuni, ayat ni damdamu. Inairot nga arakop, abuyugan tiyas sa sug. Ililiwek ni agep na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap apros apapiras tibuk bukod. Ililiwek ni areng-eng, mangtitileng tila payag. Umay kan no biyag ko, mailiwak ko na'y kengkan. Ililiwek ni karinyuni, ayat ni damdamu. Tinairot nga arakop, abuyugan tiyas sa sug. Ililiwek ni agit na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap apros apapiras tibuk bukod. Ililiwek ni karinyuni, ayat ni damdamu. Tinairot nga arakop, abuyugan tiyas sa sug. Ililiwek ni agit na samsam itngem tagapulot. Asabayan tiap apros apapiras tibuk bukod. Asabayan tiap apros apapiras tibuk bukod. Sino yung bisita natin? Pasukin ninyo ang bisita natin. Ayan. may mga viewers sa studio natin. Ayan, mga audience tayo. Ayan. So ayan yung dalawang set ng kanta ni Gerald. Yung una kanina, Ako'y Sa'yo, Ikaw, Akin, at ang Tagapulot. Ayan, ato ti makagusto da dyan nga kinantan na to'y Tagapulot. Kita no Ilocano ti kantaan tayo nga talaga to'y Ikkis si CANDON ket magusgustuan da na unay. Yep. Ay, ti madlaw ko sir, garod ti... Iso nga siya trying hard na ngagkang kanta, kadagiti Ilocano song Oray, Sinto Kadyo, datoy
boses ko, Gerald. Shining star ti CANDON. Yeah, I think marami tayong greetings dyan sa cellphone, sa live stream natin. You can go ahead and read those greetings. Kablaawam dagiti fans, dagiti followers mo. Kablawak man na po, dagiti hang maumumang agbuy-buyan ni Ma'am Rain Magaspak, ti London, Ate Lydia, Ate Michelle, Arnel. Kumusta kayo dita? Ma'am Hilda, kumusta po? Thank you po sa panonood po. Ayan, so kablawan tayo pa dagiti naayat unay nga agbuy-buya dumdum mo kita tanga gundaway dapat na mo tawag. Kung follow up na ti order nga sangyupsal. On the way up dagiti order yung sangyupsal dita Santiago don nag-order. Singit tayo dayjay. Alright, so kablawan tayo ni Rain Makaspak, nice one Gerald watching from London. Ayan, we have Susan Peralta, ang galing ko na. There you go, Sago. At ni Helen Sanchez Tano watching from US, naglaing pa shout out ka Ikkis taga CANDON nak barangay Waigdaya. Hello kunana. There you go. Ni Jomar Garcia, I like it kunana. And then we have DJ Ramsey. DJ Ramsey is watching right now ng radyo natin. Ano niya jay areng-eng asog-asog ba kunana. So bottom na Gerald. Oh, thank you. Ayan. Mabalingkod na kantahan na sa Marunaw. Dagay, sir. Aha. At ni Buding. Nagmatinagan na, Buding. Kablaawa man manon dagiti friend ko dito Cayman Island watching right now. Thank you po, yap. Ikkisan tayo man, kablaawan tayo man dagiti kaikkis tayo dito Cayman Island. Ayan. At ni Josie Inamag watching from Hong Kong. Kablawan tayo dagiti kay kisa yuta Hong Kong na nangruna dagiti member city sa Linong ti Ilocanja, Hong Kong chapter. Watching from Narvacan, Jomar Garcia. Arnel Herana Ugalde, yan, okay lang batchong ko na. Ayan, hi Gerald Kabsat, Rain Makaspak, ni Michelle Vowet, love it ko na. Babe ko, bokla ingem ken, J request ko nga sabi nila ko na. Ayan, ni Raymond Eliaga. Maka-elect nakman. Nice one, Gerald. Thank you, sir. Thank you Raymond. Ayan, Raymond kini Rainier. Kano kayo nga umay kumansyon dito Ikkis, the CANDON Global Express. Ayan. So I think you are ready for the second song. Si Chester na ba? Okay. Ayan, si Chester na pala. Alright. Ayan. So, kasama natin sa studio, ITC Studio Global, si Chester Bryan Dulay. Isa rin sa mga shining star ng Kaburao, Santiago Ilocos Sur. Si Sir, bigyan natin ng upuan. Si Sir, pwede siya umupo dun, no? Ayan. So, meron tayong mga audience. May audience tayo sa studio ng Ikkis ni CANDON Global. Kamag-anak ba, Tito? Ay, kayong. Ayan. Kalakam. Apay nga awan ni Allen. Ni Alan T. kinanay ko bibirukon basta numay kadtoy. Ito go mo to sa maruno to ag-perform niya. Ayan, there you go. Sabi na lang na wag nang mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumipas.
bahala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawala na ng saysay ang pagmamahal. Nakaitagal ko ring binubuo, nakaitagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto nang uling awit na kanyang maririnig, heto nang uling tingin na dati siyang kinikilig, heto nang huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na, heto na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo, hayaan mo na mamaalam, hayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, nawala na ng saysay ang pagmamahal. Nakaitagal ko ring binubuo, nakaitagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na iyong maririnig, ito na ang huling tingin na dati kang kinikilig, ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na, heto na, ingatan mo siya. Hawakan mo ang kamay ko nang napagkaibig. Pakinggan mo ang tinig ko. Oo, hindi mo ba pansin na ikaw ako? Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita,
talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Dakdana, tadhana, ikaw ang aking bituin, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Let the bass kick. Ayan, mukhang may pinagdadaanan daw si Bryan. May pinagdadaanan ka ba, Bryan? Kasi yung mga kinakanta mo ay parang may hugot. May pinaghuhugutan ka ba? Wala po. Ayan. Marami nagko-comment, maraming nagre-react sa live stream natin. Baka gusto mong batiin yung mga friends mo, yung mga kagig mo dyan na nanonood ngayong oras na ito. Go ahead. Shoutout nga pala dun sa mga sumusuporta sa akin. Mga barkada ko. Dami sila eh. Oh, batiin mo yung mga barkada mo, yung mga friends mo nanonood ngayon. I'm Batiin sure ko marami. pangalan? Yeah, shoutout mo sila. Shoutout kay Feds, James Ripen, Arnel, present lagi. Aris. Tsaka lahat ng mga sumusuporta po dito. Tsaka nanonood. Salamat po. Ayan. So, binabati ko rin yung mga nanonood din na mga ka-Ikkis natin. Marami sila. Ayan, nandyan si... Ayan, saan pa tayo humido kanina? Feel na kumanta. sabi ni Lynn Gamayan Gariga. Ayan, ka-Ikkis natin yan, I think, from Singapore. Nandyan si... Go Kuya Ian. Ayan, marami kang mga viewers. Ayan, sino pa? Nandyan si Raymar, Sister Raymar, Gasatan Villanueva. I think teacher nyo to, no? Sa Catholic school. Oo. Nakit yung kanta eh. Hit Kuya Gerald, galing naman. Same with kay Bryan. Nandyan. Lorraine Velasco Gray, nung Gerald kanta MJ Lobat na ba ako na. Ayan. Ayan, sabi ni DJ Kronos Ramsey, Boy Chester pa-request, hindi na nga by this band or mabagal by Daniel kasi pang millennial banat mo, sabi niya. There you go. Ayan, may mga humaharot dito. Harot, charot, ganyan. Ayan. Are you ready for your next and last piece? Ayan. Sunod natin ulit mamaya, babalik sa programa natin si Gerald Anderson. Gerald Batin. Ayan.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw. Walang ibang makakapigil pa sa akin. Binuhay mo muli ang takbo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Ang buhay ko muling nag-iba na puno ng saya. Sana hindi maaring iwan. Wala na makakapigil kahit na bagyo man. Paano kung ikaw na mismo kusang lilisan? Paano ba? Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya itong puso? Yan lang ang maaari nating sadyang matatanggal habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Binuhay mo muli ang takbo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Buhay ko muling nag-iba na puno ng saya. Sa lahat, hindi maaring iwan. Wala nang makakapigil kahit na bagyo man. Paano kung ikaw na mismo kusang lilisan? Paano ba? Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya itong puso? Yan lang ang maaari nating sadyang matatanggal habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Higit pa sa iniisip mo. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Kung mawala ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya itong puso? Yan lang ang maaari nating sadyang matatanggal habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip Ikkis ti CANDON. Ayan, so bago umalis si Chester, short interview muna. Malaking classmates ang nanonood ngayon from SG Ayan. They're very proud and sabi dito, SG Ayan to, sabi niya. Ayan. So, batiin mo naman yung mga classmates mo, yung mga schoolmates mo sa SGI. They're watching right now. Mic. Kalimutan mo yung mic. Yung tayo wireless.
Meron ba? Oh, batiin mo yung favorite teacher mo sa JI. Sinong favorite teacher mo dyan? Favorite ko po lahat. Bawal yung ganun. Walang ganun sa'yo. Wala po. Shout out Mhm. kay James Stephen Sanchez, Zoe Gabriel Arce. Isa pa. May mga nagtatanong, may mga nagpi-PM sa akin, no, Chester, kung meron ka na daw bang loved one or girlfriend, yun, straight to the point. Wala pa? Wala ka pang nililigawan ngayon? Wala. Study muna, study first. So, yung mga single dyan na kapareho ni Chester, wag muna kayong umasa, ha? Kasi study first daw muna. Ayan. Sino kasama natin? Ano pangalan ng pinsan mo? Kapatid ko po. Ay, kapatid mo? Kanta ka rin? Kumakanta ka rin? Anong pangalan ng kapatid mo? Christian po. Siya po yung Christian. Siya si Christian. So, is Christian. So, may Christian pa talaga, no? Ayan. Chester and Christian. Hindi kumakanta si Christian. Anong talent ni Christian, Chester? Po. Anong talent niya? Mag-computer. Mag-computer. Sure ka? Ayan. Alright, so ano yung mensahe mo sa mga local talents dito sa Ilocos Sur na nahihiya pang ilabas yung talento nila? Kasi marami tayong mga local talents, yung mga skilled or yung mga talented na kagaya ninyong mga kabataan, pero nahihiya sila na ipakita yan, ipalabas yan sa Facebook or sa YouTube. So, how do you encourage them? Ganun lang talaga. Kaya mo yan. Basta kung ano yung goal mo sa buhay, yun na lang. Ay, kumbaga, kung ano yung goal mo sa buhay, i-reach mo yun para so, reach for your star, ganon, Chester. Po. Ayan. So, naintindihan ko po mga Ikkis, si Chester ay medyo na-detense dahil nga first time niya mag-show sa ating programa dito sa Ikkis CANDON Global Express. Ayan. So, ini-encourage namin yung mga kabataan na katulad ni Chester na you can go ahead and show your talents, showcase your talents dito sa Ikkis CANDON Global Express. Wala namang bayad yan. Just make sure na magdala kayo ng ating mga merienda, di ba? Tawa naman si Gerald. Si Gerald nagdala ng merienda nung last show niya dito nagdala ng 1.5 na coke, chicharon at mga tinapay. At salamat pala ulit, no, yung mga regalo mo sa akin, yung mga kumpay, digiti pagtabas ti kay kayo kada ruro. So I truly appreciate that. Nausarap ko di kami data, di naman kami nagdalos. Ayan, thank you very much. Alright, so again, Chester, thank you very much sa guesting mo dito sa Ikkis CANDON Global Express. And of course, we are looking forward to your we are looking forward sa mga susunod pang guesting mo dito sa Ikkis CANDON Global. And mas maganda din sana yata kung isama nyo si Allen. Kasi ka-chat ko si Allen ngayon, nag-shower siya habang nanonood, nagpapa-shoutout. So anong klaseng shoutout ang gusto mo? Allen, yung gusto daw niya yung sigaw ko Kasi namimiss na Allen yung sigaw ko sa Narvacan dati. Ayan, so shoutout natin si Allen na nanonood ngayon dyan sa Caburaw, Santiago. Mas maganda kapag isama mo siya, ha? Para what if bumuo kayo ng banda, kayong mga Dulay, Gray at Batin, no? Pwede. May mga kamag-anak ba kayong singers din na babae? Meron. Pwede kayong bumuo ng banda. Okay lang yun, i-train na yun, maganda yun. Tinatrain na po. Ayan. So, once again, Chester, Bryan, Dulay po of Caburaw, Santiago Ilocos Sur. Thanks again, Chester. Thank you po. Ayan, so nagbabalik po sa ating set si Kuya Gerald Anderson, Gerald Batin.
shining star ng Kaburao, Santiago Ilocos Sur. Ayan. So dumarami yung mga shining stars dito sa 2nd District of Ilocos Sur. And I'm sure mas marami pa. Sabi ko nga kanina, Gerald, next time na mag-show kayo dito, isama natin si Allen Gray. Allen Nerwell Gray, kumusta ka na? I miss you so much, Balong. Oo, baka mamiss na ka lang, sir. Baka gusto mong gawan ng matinding graphics itong sina Uncle mo at si Pinsan Chester. I'm sure kaya mo yan dahil yan ang trabaho mo. Allen. Ayan. Ayan. So are you ready for your next set? Yes, sir. Ayan. So ready na ang ating guest na si Gerald Batin mula sa Kaburao, Santiago Ilocos Sur. Walang hanggan, di ba't yan ang sumpaan? Ikaw pala ang minahal ko ng lubos. Sa inibig kita nang higit sa buhay ko. Tanging sa'yo lang nagkakulay ang mundo. Ako'y iniwan mo. Kung maaalala mo, nandito lang ako, hindi pa rin nagbabago. Kung maaalala mo, mga pangako ko sa'yo ay di pa rin nagbabago. Kung sakaling magbago ang isip mo, ako ay balikan, maghihintay pa rin na maalala mo. May magawa na ako upang magbago ang damdamin. Sabihin mo ang lahat ng pagkukulang ko, sa'yo lang mabubuhay. Ang puso't isip ko, bibigay ko ang lahat. Mahalin mo lang muli, hindi ko kayang mawala ka. Pagsamo ko'y iyong dinggin. Kung maaalala mo, nandito lang ako, di pa rin nagbabago. Kung maaalala mo, mga pangako ko sa'yo ay di pa rin magbabago. Kung sakaling magbago ang isip mo, ako ay balikan, naghihintay pa rin sa'yo. Sana'y may pag-asa pa, baguhin ang nakaraan. Pag-ibig na walang hanggan, sa'yo ko nang ibibigay. Ako'y maghihintay.
Ay nako Gerald, maraming nai-inlove sa rendition mo ng Kung Maaalala Mo. Kung babasahin ko yung mga greetings, yung mga comment dito, maraming yatang nai-inlove sa iyo. Ayan. And then sabi ni Raymond Eliaga, duet daw tayo. Ay, pwede rin, sir. Anong kakantahin natin na duet? Ilocano, sir. Pwede, si Siwit. Sisiwit tayo. Oh, Sige. kakantahin namin yung si Siwit mamaya yan mga kaibigan. Alright, so I think he's ready for the next song again. Para po sa inyong lahat. Pangako mo sa'kin, hindi magbabago. Ngunit, bakit nagkaganito? Ako'y iyong nilisan, wala man lang paalam. Ano ba ang naging dahilan? Ako pa ba sa puso mo? Nais kong malaman mo. Pagmamahal ko ay hindi magbabago. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako, pangako. Gagawin? Ako ba'y maghihintay pa? Ngunit bakit lumisan ka? Magbalik ka pa ba dito sa piling ko? Pangako mo sa'kin, asahan ko. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako, maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako, Thank you po.
Ilocano po tayo. HBO Records and Oliver Production. Ikkis CANDON. Alas 3, ipagbangon mangegmu samit sa muwe niyaya. May sa papel na siraya kasibay mo. Ako na ay ayatin ka. Di may sa anang teteng ka, ngem pusok nga grubaken ka. Ngem di mo pulos pagkarute. Tatagaing pena ka, tuwing ang tamang saging. Di ta pusong siya kagrayoken ka. Ngaminawan kapat adam kaunggan awan makabulod nga dakatoy puso. Sikalaeng biyag ko. Ngaminawan kapat padam nga dakaunggan awan makabulod nga dakatoy puso. Sikalaeng biyag ko. HBO Records and Oliver Production. You are watching Ikkis ni CANDON Global Express. Di may sa anang teken ka, ngem pusok nga grubaken ka. Ngem di mo pulos pagkarupe. Tatagaing pena ka, tuwing ang tamang saging. Di ta pusong siya kagrayoken ka. Ngaminawan kapat padam nga dakaunggan awan makabulod nga dakatoy puso. Sikalaeng biyag ko. Ngaminawan kapat padam nga dakaunggan awan makabulod nga dakatoy puso. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko. HBO Records and Oliver Production. HBO Records and Oliver Production. Tagal na
ko ay tumalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa buhay ay aking ibig. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin ng langit, ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal, ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na mawala sa akin. Sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na mawala sa akin. Sa akin. Ayan, so ayun. Napakatindi ang performance ni na Gerald at Chester Bryan Dulay dito sa Ikkis CANDON Global Express. Marami pang humihirit na kanta daw ulit kayo. pero yung last piece natin, kantahin natin itong si Seaweed, the most requested song dito sa Ikkis CANDON Global Express. Kantahin natin yung si Seaweed na yan. Ayan, para sa mga mahilig sa si Seaweed. Yan. Duet daw tayo, Gerald. Yan. Kung gusto sumama ni Chester, sama ka dito for this song. Awat ko dinukmaan
sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, no lumawa at borboron ko. Sumuran noong dumanyo, tasya kon dinagpaan mo. Alright, so binabati natin lahat ng mga viewers ng Ikkis Tikandon Global dito sa Facebook at sa ating official YouTube channel account, Ikkis Tikandon Global. Binisita, ikaw di subod na nangitlog si duwa, maam-amaan siya. Tubiyon maam-am mo, mapagkada kayo. Kapon manyo sa ton-on sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, no lumawa at borboron ko. Paam mo, sisiwit ko, sisiwit ko, no lumawa at borboron ko. Sumuran noong gumanyo, asa ko paam mo. Thank you so much. Ayan, so that's Sisiwit, the most requested song dito sa Ikkis Tikandon Global Express. Alright, so dyan po nagtatapos ang ating programang Ikkis Tikandon Global Express. And of course, kasama natin sa studio, sa ITC studio, sina Chester, Bryan, Dulay, at sina Gerald, Batin. Ayan, sila po ay mag-T2 actually. They are both from Kapuraw, Santiago, Ilocos Sur. Thank you so much. So, any final message sa mga viewers natin, Gerald and Chester? Agyaman na po ti suportayo kanyami kini Chester. No nyaman na po ti pagkurkurangan may no nyaman ti pagkamkamalyam may ket sapay ko mata dispensaran nyo po ta ang kabimat nga talaga nga professional nga kumakanta kayat milaan nga mang to diti ragragsak kayat di nga anong dingayon ni sir ninyo dito Ikkis Tikandon kayat di nga mang to di ragsak ti Ikkis tayo Tikandon. Siyempre, lalong-lalo na yan. Lalong-lalo na para sa mga
OFW, yung mga Opo, migrant opo, workers na lagi nanonood dito sa ating programa kasi sila yung mga 80% of our viewers Opo. and followers ng Ikkis Tikandon Global ay OFW. Ayan, so binabati namin lahat yung mga viewers, yung mga nakaantabay ngayon around the globe. Ayan, yung mga Ikkis Tikandon Global sa Singapore. Ayan, sina Auntie Desi, Auntie Virgie, si Manang Laila, si Auntie Susan Azur sa Guam. Ayan, sila po yung mga Ikkis Tikandon administrators from overseas. At syempre, yung mga kay-Ikkis natin sa Hong Kong, sa Malaysia, Taiwan, Macau, UAE, of course, sa Amerika. Ayan, marami pang iba. Sa Switzerland din, marami tayong viewers doon. Sa Alaska po. Sa Alaska rin. Sa Alaska, that's a part of US of A. Ayan. So, ayan, thank you very much again. Thank you, sir. Thank you, sir. Gerald and Chester Bryan. And I hope hindi ito yung first and last na performance mo dito sa Ikkis Tikandon Global. Sabi ni Alan kanina, nung kachat ko siya, he can perform with you guys dito sa Ikkis Tikandon Global Express kasama ang buong pamilya. Apay kat awisin ko mo ni Manang mga mamang ni Allen. Kaya naman sa basta, sir. Mabalin mo, sir. Mabalbalin na tabot. Baka pati ni Manang kwa kay Evelyn niya. Evelyn. Oo. Kung makanta ba ni Manang Evelyn? Kaya naman, sir. Kastamat kini, ayun, kamusta man kaya, sir, ni Manang Gungali, ni Jackie. Dito sa US. Nadadato yung Pilipinas. Oo, sige, batiin mo. Sila, sir, timang bati ka. Ayan, so binabati ko yung mga kapatid ni Gerald Batin, sina Ate Jacqueline, Lydia at Ate Lydia. Ayan, si Ate Jacqueline at Ate Lydia. Nasa sila ngayon? Nasa bahay lang, sir. They're watching right now. Naka-tune in sila sa atin. Ayan. So, syempre, yung mga lagi nanonood dyan. Salamat po. Right. Okay. And by the way, don't forget to like our official page, Ikkis Tikandon Global, ang ating official groups, Ikkis Tikandon Global Action Center, ang ating buy and sell group, Ikkis Tikandon Supermarket, at ang ating nag-iisang website sponsored by Page Vamp New York, USA, www.ikkistikandon.com. Ayan. At syempre, ang ating nag-iisang YouTube channel, pa-subscribe sa ating channel, Ikkis Tikandon Global. Naka-simulcast po tayo dyan. Pa-subscribe po. Oo, at syempre kung may mga YouTube channel kayo, baka gusto nyo i-promote yung mga YouTube channel ninyo. Ay, ako nagagawa ko po yung YouTube channel ko. Chester Dulay po, yung name. Si Gerald, wala pa. Wala pa, sir. Gawan ng YouTube channel yan para mas bongga ang ating jamming. Alright! So, kay Kiss, dyan po nagtatapos ang ating programa, Ikkis Tikandon Global Express. Once again, I'm your host, Ninyo Gadinggan, kat na imbag ng aldaw, iti Domingo kada kayo amin awan tilabas na mabuhay